Pilipinas at buong mundo. Naitay kapuso. Pahiram po ng 20 minutes ng inyong hapon. Ako po si Boy and welcome to Fast Talk with Boy Abunda. Sa lahat ng nanonood po sa Facebook at YouTube, maraming salamat. Sa lahat ng nakikinig po sa DZWB, welcome to the program. Dalawa sa pinakamaganda at iginagalang ng mga newscasters ng GMA Integrated News, Naitay Kapuso, please welcome Pia Arcangel and Connie Sison. Thank you. Salamat. Salamat, Rubinia. Salamat. Thank you. Maraming salamat. Anong pelikula ang inyong ipinopromote? Connie, ka muna. Wala masyado pa ngayon. Show me soon. Taping pa kami, Tito Boy. Maganda yun, di ba? At mahirap talaga umarte sa mga panahong ganito na ang panahon ay hindi maganda. But, you know, news is a serious business. Mm-hmm. But there must be funny moments on and off cam. Marami. Connie, katulad ng... Siguro na magsisimula ako doon sa nung nag-UH pa ako, naku, hindi ko makakalimutan to at baka ayaw ng driver ko itong pag-usapan, pero sorry, Nas! I remember 4 a.m., palabas na kami ng bahay. And then, sabi ko sa kanya, Nat, sandali, may nakalimutan ako. So, sinara ko yung pinto. Baka inaantok siya or baka hindi niya lang ako narinig. Nagulat ako. Pagkasara ko ng pinto, biglang umalis na siya. Iniwan niya ako. Yung ganon. Tapos, nakarating na siya ng kamyas. Pinatawagan ko siya. And then finally, sumagot siya. Sabi ko, Nats. Tapos sabi niya, Ma'am. Tapos pagtingin daw niya sa likod, wala ho kayo dito. Sabi ko, oo, Nats, naiwan mo ako. Pakibalikan ako. At least na-realize na niya. Oo. Ang funny doon, that was about mga 7 years ago. Pero mga last week lang, naulit po yun. Yun, yung mga ganon. Talagang may mga funny moments and then of course, pagka na babalikan, hindi lang syempre yun sa ano eh, no, sa amin sa driver and ano, pati sa mismong coverages. At si Pia meron din yan. Ikaw, Pia. You know, ang hirap pag-isipan, Tito Boy, before coming here, kasi parang sa dami ng na-cover na. But then, ang naalala ko is, kasi nga umuulan ngayon, and sa news, very strict kami na, syempre, di ba, ayaw naman natin nagkakasakit. So, very strict na bawal lumusong na hindi nakabota or hindi naka-waders. So, meron kami ang rule. At saka ako rin, parang as much as possible, pag lagpas sa bota, hindi pwedeng lumusong, di ba? Kasi lagpas sa bota, ang tubig. Oh, ang tubig, okay. Yes. So, kailangan, kasi syempre, paprotect kami, hindi mo alam kung may sugat ka or wala. So, eh, may isa kaming coverage several years ago, dyan sa QC. Sabi ng cameraman ko, nandun, may mga standard. Sabi ko, naku, paano yan? Eh, syempre, sa akin, mababa pala, mataas na yung... Mababa lang ang tupi, pero sa akin, mataas na yun, di ba, Tito Bot? So, sabi ko, paano yan? Lalagpas sa bot ako. So, eh, nagmamadali kami. Sabi niya, yan mo, ako bahala. Lakad siya. Hanap siya ng styro. Yung styro ng refrigerator, Tito Boy. Okay. Sinakay niya ako doon. Okay. Tapos tinulak nila ako kasi sila naka-wader. Okay. So, okay lang. So, abot kami hanggang doon sa kailangan punta. Nakasakay ako sa styro. Huwag niyo ako ilalaglag dito. So, umabot naman kami, Tito Boy. May mga pagkakataon ba na nalaglag ka, nahulog, may mga on-cam, ang distraction, may biglang kumakausap sa'yo, lalo na sa field, marami yun. Marami. May mga times pa nga na nag-live ka, biglang yayakapin ka sa likod. Tapos, hello po. Yung mga ganon. And then, may time... Pero that's the best way to handle that. Yes. I mean, to embrace that, to acknowledge that, kaysa to pretend that nothing naman is happening. Pero ang hirap. May hirap siya, lalo na kung halimbawa ang nire-report mo ay trahedya. Hindi ba? Pero luckily at that time naman, I was also doing parang ano yan, traffic situationer lang. So, biglang may yumakap sa akin galing sa likuran. Kaya nag-hello naman. Hello po. Hello na rin ho kayo. Ano ho pangalan niya? In-interview ko na. Nandiyan na siya eh. Diba? Ayun. Oh, ganda noon. Ganda noon. Kasi pag i-deny mo, that's when it becomes awkward. Pero ang mahirap noon, buti lang traffic. Ang mahirap noon, pag halimbawa serious news, at biglang, Connie, ang ganda mo pala. Di ba, on cam? At wala silang kamuang-muang na yes, nagla-live ka. That's awkward. Diba? It's a true test, Tito Boy, na kung kaya mong pigilan yung tawa mo. Kasi sa field, parang medyo magagawan mo pa ng paraan kasi medyo adlib yun, di ba? Pwede ka mag... Pero sa... Pag-veer. Sa studio, mahirap. Kasi ako naalala ko before, kasi syempre alam naman natin pag live, di ba? Everything's happening so fast. Yung floor director namin before, si Nesty, parang inaayos na yung lapel sa likod.
naalala ko yun. Tapos inaayos na yung script sa harap, eh bigla, tapos na commercial. Tapos naririnig namin sa headset yung director na sumisigaw, "Nasty, tapos na, tapos na." Ginawa niya, Tito Boy, bumaba siya, humiga siya dyan sa sahig, sa harap namin. So nagbabasa kami ng seryosong balita, nandiyan lang siya nakahiga sa baba. Sandali, sandali. Tapos ang partner ko nang batawa. In front of nag-dive. Cams, yes. Nandiyan siya nakahiya? Yes. Nakahiga? Nakahigang ganyan. At syempre, katabi ko, si Rafi ang katabi ko, nung tawa siya ng tawa. Lahat sila sa studio, lahat ng mga camera, tawa ng tawa. Ako lang ang seryoso sa buong studio, Tito Boy. Ay, grabe yun. Kailangan yung discipline talaga. Yes. Yung presence of mind na dapat hindi ako matawa, hindi ako matawa. Kahit nakakatawa na, di ba? Grabe. Oh. Grabe. Grabe, no? No, I look at you now. I mean, you tell your stories. What comes to mind is, wala bang naghikayat sa inyo mag-artista? Ang gaganda. Sige, yeah, sandali lang. Do you agree? Ang gaganda niyo, Pia Kwani. Thank you po. Aminin mo na. Hindi. This isn't the first time that somebody is gonna tell you. I mean, you know, di ba, maraming nagsasabi sa iyo, kamukha po kayo ni Aiko Melendez. Oh, nakaparati kong sinasabi, diba? Thank you po kasi nagagandahan ako sa kanya. Who is one of the most beautiful girls in the business, di ba? Opo, talaga nagagandahan ako. Pero actually, brilliant, a brilliant actress. Meron akong, when I was about mga 5 years old, at nakakatawa talaga to, may nag-shoot sa bahay namin. Connie Reyes Mamar on camera. Wow, okay. Tito si Connie, di ba? Mga how old were you then? Five years old. Tapos, wala naman ako kasali, hindi ako kasali sa script. Kaya lang nandun ako, nakita nila, naglalaro-laro ako sa gilid. Sabi ng director, kunin mo na yan. Kunyari na lang may anak sila. So, apparently, those days pala, parang pwede kang magsingit ng mga characters. So, ako naman, di parang wala akong kamuhang-muhang. Di sabi nila, mag-smile-smile lang ako, ganun. Smile-smile lang ako, pero that was it. That was it for me. Kasi, so that was your launch? launch, pero actually, siguro hindi na natuloy. Although yung, diba, siguro some of you may know ang aking pamangkin ay artista. Yes. Si Martin Delosario. Oh, and then my brothers. Oh, my brothers also went into show business before pa. Pero okay. Pero kami mahihiyain talaga kami sa totoong buhay. Pero hindi ka talaga na engganyo. Halimbawa nila Martin ang iyong mga kapatid to get into the business. Hindi. You didn't audition for anything. No, never, never. Okay. Talaga kasi talaga sa totoo talaga, mahihiyain talaga ako. Parang si Pia, nahihirapan maniwala. Hindi, sa totoo nga, kaya nga sinasabi ko parang, actually, kami sa family, mga kapatid ko, mahihain kaming lahat. Parang kailangan ko, because I'm in this industry, right, inaral ko talaga maging sociable. Kinailangan kong, siguro meron din akong talagang innately na meron din akong kakapalan sa pag-cover dapat, di ba? Maano kaya, meron ka dapat guts, di ba? No, but you realize that in this business, lalo na sa maraming bayan, including the Philippines, pag ikay na sa telebisyon, artista ka. Yes. Alam mo yun, that delineation of yes. I'm supposed to be a broadcast personality and I'm an actor. Sa maraming tao, artista ka. Mm-hmm. Artista yun, oh. Siya, oh. Oh. Napapanood ko. Oo, ikaw naman, Pia, wala kang hilig? Na mag-artista. Or did you audition for anything? Meron. Meron. Kasi alam mo, Tito Boy, naalala ko, nung baby ako, sinali daw ako ng mommy ko sa isang parang pa-contest na parang naghanap sila ng model for baby powder. Tapos sinubmit na yung picture ko, pero hindi ako nakuha. Dahil? Masyado daw mataba. Hindi ba, Tito Boy, baby na masyado mataba? So nung naalala ko yun, sabi ko, ayoko na nga mag-audition ng kahit ano. Pero hindi, wala rin kasi hindi ko kaya yung iiyak or yung gano'n yung on cam. Hindi tayo magaling umarte, maarte lang po kami. Baka wala talaga yung talent. Wala bang mga pagkakataon that when you do news that's very emotional, hindi ba kayo, wala pang pagkakataon na naiyak kayo? While reporting, meron. Tao ka lang eh. Yes. Especially pag nasa field, Tito Boy, pag nag-i-interview ka, and then, kasi iba yung napapanood mo na on TV, pero pag nasa field ka, tapos in-interview mo, tapos sa harap mo umiiyak, tapos kinukwento sa'yo yung storya nila. I remember there was this one time yung umiiyak siya kasi yung anak niya nakaburol, tapos wala silang, parang biktima ng krimen. Tapos it was supposed to be, you know, a regular story, crime story. Pero I don't know why yung particular story na yon, yung interview, talagang naantig ako, tapos hindi niya maipaburol na maayos yung anak niya, tapos hindi nila matawagan yung mga kamag-anak nila na nasa probinsya. Yes, Tito Boy. I mean, pero off-cam. In the news, hindi bawal magpakita ng emosyon. Hindi kayo pinagsasabihan.
Diba? Because you're supposed to be detached. I mean, yun yung, I think, as the old notion. As much as possible. As much as possible, you're supposed to be detached from the news. Uh-oh. But in instances like this one, how can you not be touched by the story? Diba? Yes, exactly. Is that an expressed rule? Na huwag kang tatawa, huwag kang iyak, huwag kang magagalit, huwag kang... Hindi naman. Hindi naman po. Pero parang siguro, just to show din na, kasi ayaw din naman natin talaga na parang ando ka sa moment at baka lalo pang umiyak, hindi ba, yung mga na i-interview. Imbis na mapalakas ng loob, diba, baka ikaw pa yung pagkuna ng lalong yung emosyon ba na grabe for them to handle. Okay. So, let's do fast talk first. But ang dami pa nating pag-uusapan. Katulad na lang halimbawa, hindi, but there's a tonal pattern. You know, halimbawa, there's a voice, it's not even modulation, but there's a certain voice na pag sinabi mong news, eh, merong tono. Ang aking katanungan ay, ito ba'y inaaral? Ito ba'y sinasabi sa inyo? Is this something that you actually rehearse? Or is this something that you saw in the past that when you got into the business, you continued to do what you saw? Pero mamaya natin pag-uusapan yan. Yes. We'll have to do fast talk first. Okay, para sa inyong dalawa, we have 2 minutes to do this and our time begins now. For both of you, sa inyong dalawa, sino ang mas marites? Depende kung sino yung nakauna. Yes, sino una, pero isa lang ang source namin. Sino mas madaldal? Pareho. Sino ang mas matatakutin? Ako. Sino ang mas makalimutin? Connie. Sino ang mas antukin? Ako. Sino ang mas maganda? Ay, si Connie. Sino ang mas mayaman? Si Connie. Sino ang matagal mag-reply? Siya. Sino ang madalas mabulol? Ako. Napapaisip ako. Madalas gumimik noon? Si Connie. Guilty or not guilty? Nag-duty ng walang ligo. Ay, guilty. Guilty or not guilty? Napagalita ng boss. Guilty. Guilty or not guilty? Naaapektuhan sa balita. Guilty. Guilty or not guilty? Nagka-crush sa katrabaho. Wala. Not guilty. Para pareho lang naman yung mga nakatrabaho na. Wala po. Di parang nag-alinlangan si Tia. Joke. baka mainis sila pag sinabi natin not guilty. Not guilty kasi wala. Guilty or not guilty? Niligawan ng artista. Not guilty. Maganda yun. Hindi naman ligaw. Gusto ko yung May nagpadala lang ng bulaklak. Yun na yun. Ganun ba yun? Sino yun? Guilty or not guilty? Niligawan ng politiko. Not guilty. Ayun. Nagpadala lang again. Yun na yun. Pia, walang load, walang signal. Walang load. Pia, sexy, sexy. Sexy. Art or science? Science. Swimming. Both. Swimming, taekwondo. Taekwondo. Pia, angelic face or angelic? Angelic na lang. Okay. Connie, walang tubig, walang kuryente? Walang kuryente. Radyo o TV? Pareho. Health, wealth? Health. Medical, political? Medical. Laging handa, laging maganda? Laging handa. Both. One word, describe each other as a friend. Perfect. Perfect din. Pia and Connie, dasal niyo para sa isa't isa. Ako ang dasal ko para kay Pia is for her to always be happy, to always have peace of mind, and to always be healthy. Ganun din syempre yung kanyang family. Oh. Because alam ko kung gano'n niya kamahal, of course, si Mickey, andyan sila, diba? At ang kanyang happy. Ayan. So, I wish that the Lord will always guide you. Sweet, Nicole. And be with you always. Oh. Thank you. And my prayer for you, Connie, is na you continue to share your faith kasi si Connie, very madasalin yan. That you continue to touch other people's lives the way that you do now. Mm. Dahil lahat na makilala si Connie, paano mo naman siya hindi magugustuhan? Parang how can you not be touched by Connie? Right. So, I hope that you get to spread that even more. And same happiness for the family. You work in the news. Sino ang mas demanding? Si Mister o ang balita? Ang kasagutan sa pagbabalik po ng Fast Talk with Boy Abundo. We're back here on the show. Connie, Pia, imbitahan natin ang lahat ng ating mga kapuso na samahan kayo sa inyong mga
newscasts. Okay, ako, Balitang Hali, 10 a.m. every Monday to Friday po yan sa GTV. And of course, I also have DZBB. One-on-one, walang personalan, 9 a.m. naman po yan hanggang 10 a.m. Monday to Friday. Kasama ko po si Arnold Clavio. Wow. At tuwing Sabado, Pinoy MD, meron po tayo sa Kapuso Network natin. Siyempre, that's 7:30 in the morning naman po yung ating DZBB, Pinoy MD. And then 6 o'clock naman po para sa Pinoy MD sa TV. Ayan. Mabuhay ka. Congratulations. Thank you po. On all the things that you do, not just for us, but for so many people. Pia, ikaw. Yes, mga kapuso. Every night po, 10:20 p.m. ang mas pinaagang saksi. Kasama ko po dyan si Egan. Get well soon, Egan. Yes. Habang wala si Egan, si Atom ang humahalili kay Egan. And on Saturdays and Sundays, 24 oras weekend, 5:30 p.m., kasama ko naman si Ivan Mayrina. And mga kapuso, if you can, please catch Surprise Guest with Pia Arcangel. It's a podcast. You catch it wherever you stream your podcasts. Wow! Okay. I think somebody was inviting me to be part of that. I will go. Yay! Yes. Surprises, Tito Boy. Sino ang mas demanding? Si Mister o ang Balita? Balita. Balita. Okay. Okay, no contest. Balita pala. Maraming salamat, Pia. Thank you very much, Connie. I'm just so happy much. To see thank you again. Yes, thank you, Pia, thank you very much. Thank you at yung ating pag-uusapan doon sa mga tonal pattern, doon sa mga bosses, sa pagbabalik nilang dalawa dito sa Fast Talk, pag-uusapan natin yan. Thank you so but thank much. You. God bless the both thank of you. Thank you. Naitay, Kapuso, maraming salamat po sa inyong pagpapatuloy sa amin, sa inyong mga tahanan at puso. Be kind, make your nanay and tatay proud. Hashtag say thank you. And do one good thing a day and make this world a better place. Goodbye for now. God bless.